Yo! What's up mga guys? Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras mo to pinapanood, no? So, medyo late tayo nakapag-intro kasi nga pinuntahan ko pa yung mga magti-tracer ng ating palay, no? Kailangan kasi matracer natin to kung hindi ngayong tanghali, kung hindi tayo maatrasar ng panahon, no? Madelay ng panahon or bukas ng umaga. So, kasi nga mga guys, paggaling ko kanina, pagpunta ko kanina sa maghanap ng mga magti-tracer, mayroon pang palay dito pero ngayon wala na, clear na nilang lahat. So ngayon alas 10 na, alas 9, wala pa, hindi pa umabot yung magti-tracer. Siguro ewan ko kung saan na yun, pero napuntahan ko na. Pero yung panahon natin mga kuys, nakita nyo yun, no? Sobrang init pero makulimlim yung kalagitan natin, grabe, oh. So ayun, nandun pa sila rin iniisa-isa nila yung mga palay natin, tapos tinatalian, tapos ilalagay doon sa itaas, no? Kamura po yung bugto sana. Oh, no. Mga kuys, may ulan, no? Grabe, sana hindi umulan. So ito pala yung ginagamit nila pantali, kawayan, pantali ng palay mga kuys, kawayan, no? Yun, pag hindi ka marunong at hindi ka expert dito, siguradong masusugat ka mga kuys, oh. Delikado to. Ito yung ginagamit nila. Yeah. So andun sila mga kuys, na gano'n ng palay na. Yun mga kuys, ulan na naman, yun, no? Mayroon na namang ulan mga kuys, so kailangan natin takpan ng trapal yung palay natin, baka maabutan tayo ng ulan din. Yun, ay, hindi nga pala tayo makapag-tracer ngayon. Di taas lagi din. Dara sa obos? Hala, gamay na matabon, eh. Tagya ito na. Lupa mga guys, para hindi mapalit sa hangin. Hindi mapalit sa hangin. Yeah. Yun, mayroon ng mga ulan dito mga guys. Kailangan masecure natin yung palay natin. Palay natin. Dito bunga kami. Ito. Magtagbo, no. Pero so nakita nyo mga kuys, hindi natin na-secure lahat kasi short yung trapal natin, kasi wala tayong trapal, men. Kasi mayroon tayong ibang trapal pero nilagay natin sa ilalim. Oh, grabe. Medyo minalas lang tayo ngayon, pero goods pa rin kasi naanin na natin lahat, no? Okay na. Pero lakas talaga ng ulan. Dito. Okay, goods na to. Basta hindi lang masyadong mabasa. Oh, grabe mga kuys. Kanina sobrang init, ngayon sus, nako, lakas ng ulan. Pasensya na, wala tayong t-shirt. Kasi dali-dali namin kinuha yung trapal. So tara mga kuys, update ko lang kayo. Umaya siguro, yun. Yung bukid, hindi na makita yung bukid, oh. Tara. Oh, what's up mga kuys? Good morning. Yun. Good morning sa ating lahat dyan. Kumusta kayo mga kuys? Galing ako na malengke. Ngayong pauwi na tayo mga kuys. Dala ko na yung merienda, ulam para mamaya, kasi ngayong araw mga kuys ay mag-tracer tayo ngayon. Wow, sobrang taas ng init. So nakita ko sa inyo mamaya mga kuys. Sana dumami or sana marami
yung ano, yung palay natin ngayon, pero hindi pa natin alam kasi hindi pa matracer. Good morning sa inyo dyan mga kuys. No, kumusta kayo dyan? Sana suportahan nyo pa rin yung simpleng channel natin, yung small YouTube natin. No, maraming salamat talaga at sa sulit na sumusuporta. So gusto ko lang sabihin sa inyo na welcome sa Buhay Probinsya. Yeah. Yeah. Set up na tayo mga quiz. Pagdiwa naman tayo kusog ang yawaan eh. Hey. Yun mga quiz. Early morning, early grind. Yes. 15 kasako mga kuys. Taka-relax. Yan, maka 15 kasako din. Kaya mamahaw po tayo kuys. Kain mo tayo. Ano ba po man? Ay mga dagway tripulante oh. Dagway sa Ministry Siray ba? Naong, dagway mo naong. Katol na kay mga naong. Dapaw na kay mga dagway. Mga chicks. Naong pa lang, dilok na. Puro naman dapaw. Eh, di ka na, pero ikupit yung jako. Diri mo gulong? Buka man. Ah, hanig na. 15 kasako. Sa 2, 4. 15 gini. Kaya lagi pakatol na kayo. Dapo na kay naong. Kung ngayon mga kuys, mga sa taron. Relax na, kayo mamahaw ba? No? Kaya unya, init na po kayo. Grind po ta, grind. Update na mo niya mga kuys. Quick. Yeah. Yun mga kuys, bakbakan na naman. Yung oras natin ngayon, alas 9, no? Alas 9 ng umaga. So, tingnan natin mamaya kung ilang sako yung matracer natin. Yeah.
kasako pa mga koys. Good noon. Katapos lang. Mayroon pa natira. Shout out Sprite. Pero tubig ulit eh. May ulan ako no? Mayroon tayong ulam dito mga koys. Kalabasa with karne, diba? Kain mo tayo mga koys. Good afternoon. Good noon. Lunch mo time. Lunch time. Nabutan tayo ng malakas na ulan. Yun, sobrang malas. Kunti na lang. Siguro nasa 4 na sako or 5 na lang. Yun, nabutan pa tayo ng malakas na ulan. Grabe. Kanina sobrang init yun. Ulan na naman. Hindi mo ako iso. Inulan naman tayo. Inulan. Buti agad-agad natin na tabunan yung palay natin. Grabe, sobrang sayang. Update ko kayo mamaya mga koys. Lakas ang ulan mga koys. O yun o, hindi natin na grabe. Grabing ulan. Ito yung lugar natin dito oh. Sobrang malas, inulan tayo, hindi natin naubos yung palay na pag-tracer. Grabe kanina, sobrang init, ngayon ulan. Delikado to. Allah, tagli ng ulan no. Nah. Yoin. Tingnan ay sa bugpanda. Isa, dua, tro. Yeah. Masa mga koys, masa. Mga boys, magre-review na lang tayo ng ating palay. Ito yung i-review natin, no? Sobrang init.
lahat ng kakumakon. So yun, natapos na talaga lahat yung pag-tracer, no? Pero kanina naabutan pa tayo ng ulan. So mayroon pa tayong isang area na gagapasin, no, doon sa kabilang area, pero hindi pa naman na hinog lahat, no. So ayun, maraming salamat nga pala sa lahat, yun, sa palagi nating, yun, sa lahat ng mga magsasaka, sa lahat ng involved dito sa pagtatrabaho ngayon. Maraming salamat at shoutout sa inyong lahat, no. So ayun, naka ano tayo, 78 na sako. Kanina 75, tapos mayroon tayo ni-review, naka-tatlo tayo. So 78 lahat na sako yung palay natin. Yeah. Wala ano, goods na yan. Maraming salamat talaga, no. Siyempre salamat sa itaas kasi kahit pa paano kasi siya yung nagbigay sa atin lahat ng ganyan, no? Maano man tayo, madapa man, pero laban lang pa rin. Pero ngayon, thank you Lord sa binigay na naka-78 tayo na sako. Yeah, minsan nga dito umabot ng 40, 30 dahil sa failure, no. So maraming salamat mga koy. So ayun, medyo umuulan na naman, bumalik naman yung ulan. Maraming salamat sa lahat, sa patuloy na sumusuporta. Shoutout sa lahat sa mga magsasaka dyan, na shoutout sa lahat. Yun, maraming salamat talaga mga koy, no. So ayun, keep safe pa rin tayo kasi yung mundo natin para ano na, maraming talagang mga sakit, no. So ingat-ingat lang tayo palagi. Stay safe at sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. At sana nagustuhan nyo yung mga video na ina-upload natin palagi. Shoutout sa inyo lahat. Yun, ingat-ingat lang palagi mga kuys. God bless and yeah, see you sa next vlog. Yeah, hanggang dito na lang.